Hi guys! Ginagawa. So ngayon guys, mag-unboxing kami. Gandang gabi sa inyong lahat. Ay, alcohol man. Ha? Alcohol. Pwede na makakuan. Alcohol. OMG! Another blessing! Di. Yes, nadadida. Handle with care. Asa man yung fragile? Care of. Yay! So today, we are going to... Unboxing. Wow! Unbox! Naghihintay si Papa Bits. Hintayin ko yung Asa na? Kabalo ka kung ang sa suludan eh? Ano man? Ano kung sunod? May na mundo, bado. Ha? May, Ako ka mo pag-unbox kay di rin matakon. Sige na. Imo ito. Sige na. Ito din ni Papa. Kuhan, kaya para marugno. Sige na. Sige na, Didi. Ano yun? We don't talk about Bruno, no. So, ayan guys, mag-unboxing na si Papa Bits. Magpe-pray pa. Kasi, Oh, sige na. Heavenly Father, thank you for the blessing. Amen. Sige na, amen. Hindi na yung Amen. I see. Ay, by the way, yung nagbigay po nito sa atin is si Ate Jean. Ate Jean, thank you so much. Thank you very much for this. For keeping us safe and alive. Charis. At sa pagbigay mo sa amin ng ng another package. Oo. Kasi yung package na to ay yung sa pagkakalam ko para daw kay Papa. Kasi nung nag-unbox kami before, akala ni Papa meron siya walang para sa kanya. So ngayon para sa kanya. Sige mo na ito. kunti nga. Mo na ito. Dang. Masama mo ulit. Masasama dito. Atong gunting lagi. Kay kuwan siya yung nabulig. Shy. Dali. Dili. Ayaw nila. Ano la? Kita la. Pick up na kanya pagpadara. Pwede lang ito nga. Balay lang ito putos. Daw, kutuon. Karigunin ni buwas. Sukat na din. Nangaligo na naman kayo guys kasi nandito naman si Mama. Wala kang karo-karigo. Wala kang karo-karigo. Ito dito, boss. Hindi nagbirot tilo na ganyan. Hindi nagpapaano. Oo. Hi po! Ngiring. Sige ito paningor. Wala ko ngayon lahat ng luwa. Nangyari na lang sa ngayon. Agay? Naniniguro ko na tapos basin wala na naman sa kanya. Huwag kang tumalikod sa sa camera, pinapakita mo yung Wow! Papa Bex! Wow! Pakita sa akin. Oh, ayan, Papa Bex. And, Isa. Na. Yes, so ayun, ito na po. Ito na po siya. O, lingkod. ayan, Mama Dax. Mama Dax ka agad, Mama Dax. Mama Dax. Salamat. Oh my gosh, may pillow na naman. Okay. Oh. May pillow na naman po Oh, tayo. may bago Jing na- Asto. May bago na namang si... Ano ito lang? Na-unbox. Yes, ayan. Another pillowcase, bed sheets and pillowcase na naman tayo. Agoy! Papa Bits! Ay, Papa Bits and Mama Dax.
Wow! Pabits Mamadak. Jing, oh, meron akong maraming bed sheets. This is, hala, Ma'am LV Vios, thank you so much. Ma'am LV Vios, to Jing Astor, thank you so much. Para And, madambos. wow, Madam Rose. Naa si Madam Rose. Yay, ka Madam Rose. Tamang-tama lang yan kasi buntis si Madam Rose. Madam Rose. Susuot niya yan. Mama Dax. Oh, si ko ah. Mama Dax. Wow. Mama Dax. Papa Bits. Ayan oh, Madam Rose. Yay. Yan mo lang, boss. Yes. Oy, Jing. Jing. Kani kay wala may pangalan. May da. Jing. Ay, Jing. Oh my gosh. Ay, da. Walang pangapapa ito. Ano, shoot. Papa Beats Jude, oh. Oh, Papa Bits. Oy, Papa Beats. Uy, Taan, Jing. Ah, di Jing, di ay. May ngaran lagi. Ah, meron pala Jing. Oh my gosh. Ate Jean, thank you so much. May ngaran. Jing. Jing. Papa Beats. OMG. Ko out tanawa daw ma. Asa? Ano, Okay. dahil. Papabitin Hala. sa dad. Hala, Ate Chandria. Wow, may na kay Ate Chandria. Oh. Hala, thank you. Madam, Ate Jean, thank you. Ate Chandria. Yay. Papa Bits. Mama Dax. Kani no names. No names. Papa Bits. Tapos, ayan po yung fish oil. Yay! Baka matulog na kasi sila, Ate Chandria. Si Ate Chandria is yung kapitbahay namin kasi Madam Rose. Ibibigay ko muna. Sige na, Mama. Ito ni, ano ka pa niya? Mama, Oh. i-unbox sa sana. Sige, Pakita fish sila. oil. Tapos, ito kay kay Jing, ato. Jing Astor. Jing Astor Buksa, po. buksa. Ha? Buksan. Abre ko. Buksan pa ini? Agoy. Jing Astor. Piling ko makakasuot din ako nito. Jing Astor. At para kay Papa Bits. Oh, ano? Papa Bits, titingnan natin kung anong laman. No, no. Ay ano, Oh, madok ko. terno din. Piling ko makasuot din ako niyan. At finally, guys, Mama Dax. Salamat, Jin Sanggayan, sa walang sawang pagbibigay mo sa amin. Salamat ng marami po. Maraming salamat. Agoy! Ano na naman ako nito? Naliwat. No, no. Yan guys. Seko. Pagido. Marami na naman akong... Sabi ko kay Papa Bits, huwag na siyang magdala ng damit dito papunta ng Cebu. Nagdala pa rin. Ayan. Wala nakadala ka, Ate Chandria. Paray na. Ay, wala na Jing. Ha? Kaya din no. Nala. No name. That means is para din ito sa atin. Basta ka na yung tripkuan. Mga short. Mga short. Malalaki na short. Ayan. Papa Bits. Kasya na naman kay Papa Bits. Duster mo. O, Papa Bits. Malalaki na short. At, Papa Bits din. Nako, Papa Bits. Ito, sa akin ito kay Dihoghog. Agoy. Ito.
Para kay Papa Bits. Amen. Ano, na pakigol. Papa Bits pa rin ito. Oh, madaming short ni Papa Bits. Madaming short. Ayan. Pwede mo yung gawing ano, Papa Bits. Papa Bits, puro short. Papa Bits, oh. Marami ka ng short. Damo na short. Ito ni mo. Oo. Magpo na yan short. Mo ito. Madag ko. Isir ko, ay, kuan ba? May isirigan, basin mga ko dito, Ate Jean, thank you so much. Oo. Si Ate Chandria na shock siya. Hi, Andrea, thank you so much. Ayun, masaya. Marami namang short ni Papa Beach, Jen. Hello. Oh, Papa Beach. Perfect. Nagreklamo ka ilang ano na, Perfect. package ni Jen Perfect. na wala kang short ngayon. Oh. And of course to Ma'am Elvie Villos of Vienna, Austria. Thank you so much, Ma'am Elvie Villos. Thank you so much. Ito nga, sige. Naka-perfect. Tapos meron tayong another. Yay! Ate Queen Tata, hello po. Maraming short si Papa Beach. Si Kuan eh, Sir Regan. Ano, hindi ako na eh. Bagat ako na eh. Char. Ano? Char. Hello, perfect! Sa akin to, ito na lang sa akin na short kasi ano. Hello, Ate Jean, thank you so much. Maraming salamat. So, ayan. Tapos, saan man to ang kuan? Ano, Ang katong medicine. tadio. Para ano ini? Fish oil. Para sa good health. Good heart. Hinot sino ang Kamo. pwede dyan? Kami? Supplement siya. Ayan. Sabi ko na nga ba, wag magdala. Bigyan mo si Mighty Mang TV. Meron po si Mighty Mang TV. Actually, dalawa po yung dalawang package po. Yung isa nandoon kay Mighty Mang. Oo. Tag-isa silang box. Yes po. Ate Jill, thank you so much. Hello, Jing, shout out. Yung kasagaran na mga ano dito is mga shorts. Mga shorts. So, yung mga shorts dito, pwede pong kay Sir Regan. So, pag pilan din rin ate si Sir Regan. Si Kuan, Kuan din ni Ate Chandria. Oo. Maigo na. Mahiligin ko na shorts. Bakit blurred ang video? Hi! Kasi mahina po yung signal po natin. Hi, Chia Badiano. Hello po. Thank you so much. Si Kuya Jantards. Papagpili ay hira dito. Agi ano? Wala. Istorya ka mo dito. Inamin mo siya. Oo, iba natin nag-review. Di na ko inom si Papa. Jing, are you mual-bual hinanet uy? Ay, sayang Jing. Nag-ari mo mual-bual hinanet uy. Lagi ni anami sa kuan mual-bual. Oh, Sir John Tards ay. Buti ay naman ni Sir John Tards. Buti ay Sir Regan. Sir Regan, naadan usap. Buti. Ito manatagan Regan. Adi man niya. Ito Regan. Ito manatagan Regan. Adi ang Regan. Yay! Hala, thank you so much, Ate Jean and Ma'am Elvie Villos.
Mabibiyos, thank you. Maraming salamat. Team Pa Santo Tome, hello po.